Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Amma ba'd. Diyan ko khutbah ini pangutbah tayo Imam Amir na kaya kalma na nagdunong tayo kung kandiya kalat at kawan na masala. Dakaragin ko tayo dikatirwa sa adna bid'ah hasanah. Badi bahasa Inggris nama mengatakan cikiran anak bidah hasan. Nah, riba itu akatiru. Karena basta penakan matiru bidah. Bidah. Nana la khaira fiha. Bidah. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa kullu bid'atin dalalah. Kenapa ya pikirannya anna bidah hasanah, anna bidah sayyi'ah. Karena basta penakan matiru bidah. Nah, kulluha dalalah. Ayo tuh kaya lu naging ada tara biyogu ada si Korean mga sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ageng kaya kapsilibritas si kinimbuatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si saging kaya syara Rabiul Awal nagesuting tarwa Maulidan Nabi. Si kuya sa pulang budlo. Dia na pernah mana ikasap pulau dua sisa dia nggak Rabiul Awal na disigurado dia na rin sukin buat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya si ko surat sutarikh Siratul Nabawi na yatim na kay po so kon na da makaptirusa sigurado kaptiro aya kini buat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikasap pulau dua Rabiul Awal. Ano po po man mga tawasan ako pana kaptiro ya. Oh ya apa mana alam na istinya kasapula gulo ko Rabiul Awal natin. Okay na disiguraduhin ang sukin mo tan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bopia penoto na upang makagenggan ang kilimbutan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagi aya rasul ko dirong gulaw la na bubay erang penutus ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namiyat timbul man si saging mo katiro Allah sa Quran wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Berkatan ini suku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asla-asla ni sukin ni buat ada. Upama ka adna ka trabeni ka apa dia si kuaga mau. Kakagi seketan na ini pangdur tan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suagama. Na sudar kan pangdur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kana waktu ko agama. Na upama ka suka asla ko kini buat ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na perkuagama. Naya patut tapi kita ko nakatano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk kini buatan rakan na kailangan mas lesle. Kailangan mas lesle. Udi na sa mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Korean kaya pati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baad na miya nugitan wa sa katawro. Ang guminira wa suka kaslasla ko kini buatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na padanan sa bubay ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemana sukas nasi saking anak kinabutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mazo maya mana na di penmaklir di maklar na nadaan sa adaan si korunatan ini pangdorotan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daan ang korunatan ini pangdorotan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaman na sukatir wallah al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati na makaliliw mo na. Kanaw na natin. Naudin kang gulaw na pipikiran na miya sukat ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaya supakan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakapakai ayat man yan na uding ko tibaba nakapakai milyon basi ko ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya supakan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na waya kaya supakan ka na pitibaba ka na ayat man yan nakapakai amya ka basi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat man yan na dingkap kibubayan so ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sunding kakap kubay ko kamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kitong kasa lomenyusi ko kamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ayo man na mapa na masala na malapo na peligro. Masala peligro ayo man na ayo pipikir na kana pitibo ba ka to pipikir na kana bangap kubay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na adna hadis Rasulullah adna haditha pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adita ng kubalu yang mga mukmin. Dita nung kabalo yang mapaparatya si Allah subhanahu wa ta'ala. Tamang sa dita nung kabubayan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pana mas matumutan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adiso
mawata ka so pamilya ka so tamo pa. Na uding kasan nila wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sakingan na telo kami ay pinakamaranil ka tububayan ka na so wata ka so pamilya ka so tamo ka. Na uding kon nila wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ay pipikiran ka na dapat mapamulaso para tiyasi ko puso. Kalau baka di Muslim okay na dapat mapamulaso para tiyasi ko para tiyasi ko puso. So mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ba na miyan nagtanong sa mga istorya kiran apket mo iran amat ay sirat adi sabay ran sulun dir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Bilal bana manong di pa pag-imagine so kapira sayo mga tao ko Bilal. Ayaw mo pikisan ko pinara kami kay dito. Asal ko pa man saka niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binyan para tayo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na suhay na yung pikisan ko pero ano so Yasir o so kalifa hindi ko kukuha ng mga sahaba ayaw mo pikisan ko pero ano na ipamanintay sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyatag lamin ipamanintay sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na liro kan bapya mo ta miyatag na miyakasong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyakaguro ang makapumo niyo sa sarili sebab sisabi mo tayo manan kaya tagliyan sa kaya kini pamanintan niya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ayan man niya na upama kasakatan mo na sir tanong tumanggulo sama sa tanong mo to na istimit ako na to da Muslim. Ini yung tabu sa limun Allah subhanahu wa ta'ala. Pamana sabi Muslim na punalubat o di Muslim nga mga tao ayan man na Muslim ka na pugalap sa pamamagay na kuan na aya ko ba aya kuwan ko kap Muslim ka na prasen ka. Bando pa mga estimate ako na balo. Paano bilang-bilang ni Muslim so makamulolo to si Sagino. Na tuso to saya man yan na miyatong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ginawa. Na upama kami rambay tanuro. Naku pa kaya gumunta tiga kung tao lang masama siya. Matakatir wala sa Quran natin na alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Walillahi 'aqibatul umur. Ayan man yan na ini pesan Allah subhanahu wa ta'ala pagpumbukanan niyan sa mga tao amyara kaya sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala na oya pa kayo siya ino pa mas isa kayo mamasa kami man batan maka ayak tiro na pagpumbukanan na gino tayo minit paging tao tanong sa kabaya Allah subhanahu wa ta'ala sisa kayo mamasa kami man mamakatitindig sa gobyerno Allah kapag ayaw pa man na danan na o danan manggulaw na na dingka belima sa Allah subhanahu wa ta'ala ya belimang ka nagliginan ka kaya na pananandar ng gulaw lang kaya pipikiran ka na sa parateya na dapat mapamulasi ko puso ko kung so Allah subhanahu wa ta'ala na inipusan yan sa isang mana na Quran yan inipusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inupan di manggulaw lang kaya preview ka nagliginan ka kasi Allah na kanauban yung karibyo ginawa niya na mapapasan na andi ka taruto kau naging mo tayo manan yan na limitado kimbagan Allah sa isang mo tayo inipusan yan ka na ke resim ka dataro pemana kapakataban untuk menjawab Allah sa Quran wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'min apa tu kami ati Allah natara na misma mga mu'min nino taro di tibang ni Allah batan di mga mu'min mama apa maka na ino taro pun di tibang ni Allah kada taro rampay si saging mo to living si saging mo to daraja ada pemana iman dataro rampay kau pa mga ginapay tanong na ay sigurado na kakalim kaging mo ito promise Allah subhanahu wa ta'ala kakalim kaging mo ito madaklan ng sapon natap na matapat wa'adallahu alladhina amanu wa amilu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum kama istakhlafa alladhina min qablihim kung na ini pesan penuh Allah si kung mga tao amirat ya si Allah gumingulo sa mapya pamana la yastakhlifannahum kebalo siran imaka pagkapa mana ay mana khalifah lagi mo to pagkakatundugan dato mana pagkakasunda dato na ini pesan ko Allah sa iko mga tao may maratya kam makapundot to sila sa dato kapakadato ay man niya na miunan nila ay man na mapakatindig ran sa gobyerno Allah mapakatindig ran sa hukuman Allah kaamay man ka pamana so tigo kibasaw na amay ka pagilin ka wanto na itito maana la ilaha illallah na dataro kumbaga ka pasadan ada perhatian ka gobyerno dapat kebubayan ka gobyerno dapat kebubayan ka hukuman dapat kebubayan ka kadato
arwah ku kada tu Allah Subhanahu wa taala. Dap kebubayan ka hukuman arwah ku hukuman Allah Subhanahu wa taala. Gitu mah tiap bila sisa dia mutama la ilaha illallah. Ya problema tanana dia muta tiga imam ya problema tanana. Liu ku sisa dia muta ding ka kapang ku basi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ka pun berburu saya menanya nama pamikiran ka ada bang kaum kiabat yai, dabang kaum kiamat dabang amana kailan anak nabi nama takatir Allah sakurana fa'lam annahu la ilaha illallah. Naso Imam Bukhari ayat pitero yang sisa dia mutakatir Allah fa'lam. Nabirinya nota isa ka sabtir siko kita dia na babul ilmi qabla al-amal. Kailangan suka tuntut nagubuso gelmo. Gubuso gelmo. So ay mananin na dana ka kenalo anto na ipisusunan amana la ilaha illallah. Uni anto na imana la ilaha illallah. Kakaki dia mana la ilaha illallah. Na dia na ni katir awatim belum na miatim belum na ayam mana niyan. Na langu na mini taling umartan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apu usyik Allah subhanahu wa ta'ala na kebubayatan. Ada mana dia diga kekuatan utama la ilaha illallah itu mabulung. Langu na mini taling umartan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apu usyik Allah subhanahu wa ta'ala na ayat kailangan na keterimatan. Mutakatir Allah sakurana tina innama kana qaulal mu'minin إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا أن يقولوا سمعنا وأطعنا أيام أنا نين سكتنا ayat dapat tadi termeter إجراء ayam نبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو سوى الله سبحانه وتعالى ayat dapat tadi termeter سمعنا وأطعنا begitu kisah belum sahabat Rasul ayam أنا سمعنا mian gamin aku inu notana mian gamin aku inu notana. Kenapa sami'na wa asal? Sekali lagi ni kalian. Niya nagtanong na, datanong nuti. Apa mana siya tanong sarana apa makabang ka din. Pamimikiran. Ato nga pa ni pisusunan na wasiat na tanong man. So marang ka pangusya. So mga pakagagoy ka pangusya. So normal. So lamo na pa na pisusunan na kapangusya na pala niyo sarana. Nakatikinon ka, sami ana wasay. Da bang pangut ka katiro. Apitiro inami wala sa Quran sami ana wa ta'ala. Niyan gamin ako inon matanan. Kaya niya pagkawan na sami ana wasay. Niyan gamin na daming gulaw na. Pag yung dadang mga gulaw na dito ni kaso pa ko. Ay no upama kada nga upama di ada masuk pa na gulaw na. Ha? Detara pa man anak ko mga tiginakin tapi ako di mga absent yang ini dia ko mamarata. Dia ko marata yada, o ba manamapi ako yada to. Dia ko pumarap, dia ko nakaliya problema na yan na di ka pamarakan, ay nasusupakan ka, miya tinirka. Ay nasusupakan ka, mimbar ka manusia. Mimbar ka manusia sisa diyang kaya pa man, miya kaliyan ka sisa diyang kaya. Uba di ay importante ya, kailangan, akasabutan ng pitingisan, na ano man ay kalimitin yan, kung sa papakiyan ni kambalir ka manusia, kaya narkawala sisa diyang kaya dunia. Akali upun kali-kali ni ba bangadi ko lang na punggulaw lang na ay papangulan naging to plan. Pati ka sa building. Na pagunano na sumo sa mga engineer ka pikit mo lang na naging to plano sa building. Tama ko gamit na to na po sa kahit to na tama sa kanaya na kumbit sa mga pagbola na plan. Kada tara na kapupugin to sa dito kay ni. Upun ka di kalimiti. Kalimitan din, so ayaman na niyan na ipagintang mo si sabihin kayo doon yan kaya di ka matuso kamapian ka sa kayo doon yan. Kano ba yung tiro na kamapian? Na mamilyon na rin, hindi na ay tiro ka kamapian ka sa kayo doon yan naglimot ka magano ka na mapipiyan ginong ka baka tiro ka na mapipiyan ginong ka daaw da ka pagano ka na mapipiyan bakwan ka ito hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at sige na man asbaha mu'afan من أصبح معافا في بدنه من أصبح آمنا في سربه معافا في بدنه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها أيام أننا نسألنا تواتي رسول الله سكابتان kapitaan na dami-dakan آمنا في سربه kalau dama di baka widakan yan makapit piya ginawa niyan miyakan ako na makapit piya ginawa آمنا في سربه mu'afan fi badanihi dapat yung magkadang mamasakit sa lawas yan kondisyon pa kondisyon wa indahu qutu yawmin anak ka nan si sabi mo tasun na mamasalong ano ba
sudah pirang kapit to gawi ka sulgin to basud. Indo hukuta yaumi. Gimo takakanan sa sundo mo taboy. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manggulaw-lakanan akapita ang kada awidakal ka mamilimpad kada mapipiyag da magudam ka masakit pagka kasi sa kimot pa mabasalungan at na pagka kasi sa kimot mabasalungan nayabi pa naman na miya kuwang ka miya bagyan ka naging gadi kaya mo sa isang tanong na datano sa rampay upo na kailangan na tika dari ang budget kami sa akin natin ko na dati na namalag na awid akal ka. Nalabarang tayo si Sayon. Ang burang-burang ano pa awid akal, awid ka akal sa rinduwi, awid ka akal sa ang burang-burang so ayaw man yan. Na ayaw kailangan tanong natin mo na ikapakatindig naging ka na gobyerno katuon tanong naging ka na veteran nakapagin ka. Kakagyan, di naman ang katuon si sakyan kaya mga pudang gobyerno. Ayaw pipigyan ako na, tapos na nga sa ginawa ka, din ka ng kweto. Sisabihin kayo mga pudang gugun. Ang kagayam yung baro na datar kakaan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Datar kakaan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nasukaan mo Allah, nalimitado sa kapasangan, limitado sa kapamimikiran niya. Datar na pa man, datar na mga, wala sisabihin ka man sa taniman to, na pangailan ka, so barang-barangan na pa man, nakiyambo ilan na, miya asarapan lipat ang gaya mga teman to. Tama sa pamana iman to na sa tigiran namin bunya dunia datang sa timana baryo pala maili Amerika. Kau pa makadi maili Amerika nanu manakap kili Amerika sa tika pa bola mga Iranian naman sa na pungbola nila na iko kontraktor ng Amerika ko. Daba na magpakatindi ka mala planta sa dunia di kata Amerika. Pala na miya bali man to di dunia sulda dunia na datang sa timana baryo. Aki apa kapasang mga tayo man to. Nah, kenapa tahu paman? Kenapa tak bisa kapasang sa manusia? Uwit na kagilimitan sa tama na kagulu manusia. Si sakit na masay man na bando gipit man taman na kaya pa kay sa mga kaya pa kay sa mga to sa teknolohiya. Na nasa sa bume taman. Nagpapakaya na bangka ka sa pandapat. Allah subhanahu wa ta'ala na po sakya na ng sisakya ng dunia na tama naman ito na mailay kagyan na along din na ulan ang mabibitin sa puro na dilikulog sa tama. Nagyang na niya pa sa Amerika pa mo, gaya mo nang tigilan na anto na ngaralan na kukita na lang na satelita. Oy. Nanalo oras na kagubana. Lama baboy ginawa na baboy ka sumay kap kabinasa. Napakatitingan, nagkaragato sa lakon na miyada na. Kahit pa sa doon manusia. Nagyang pa sa doon lang, nalipugalin. Iya ka pira pulo, iya ka pirang giburagon, iman to ka makaya adno wala subhanahu wa ta'ala sa doon na. Nana, bodan mo, alin na tatawan-tawan mo, alin nga katatawad, maalin. Baalay po ganin yan. Ay, man ganyan na so. So, kapag sa mga manusia, nasi makaunod si Kotabi ato lawas yan na, ano ba yun? Pag ano, oras na ko, naditan mo ng kapikir mo, na sumano siya, na upang makabanin na hindi mapamimikir, gira na taroto ka, nagtubugan sa oras. So, di tayo isibulaw, di tayo isilog, naroon tayo kagamito. Ay, tayo din man-discuss. Ang ayaw ko ka, nakasimat lang ang mga pakamumsa, nabuta na rin kikumpir, so, pasalo na subhanahu wa ta'ala. Nagkapakaman naman na niya, na dito ka na abiyang ko ito kapapaparate ka sa mata-mata na kamubunarwag na subhanahu wa ta'ala. Napagkaumak mo tadi niya matakna, napagkaumalan aging mo tadi makambulaw na asiko kabaya Allah subhanahu wa ta'ala sa labsat ko. Tangkad sa ginawang ka, ada itay pagintaw si saging kaliwaro pa, arwa si kuya manan yan, na hukuman Allah subhanahu wa ta'ala. Mga di ba, siya katano sa inyo na madaklab ka nila taon. Di man narito pa kaya ba may pagintaw sa Islam sama sa iman to? Ito na pa may lawan ng Islam ang mapiyak. Mga malawaman di pa may mikira na. Anto na niya ka-control sino kabibina sa mga tao kada ada pinakapakatali mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bamiya bayan niya ka-control na sa mga talit bila na di na pamambuya. Di ayan niya ka-control na sa mo Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya pa kamo yang piyo-piyo mo Allah subhanahu wa ta'ala na niya control so. Nakataw. Bawa na lamo na kadyahilan sa kalibutan masama maadin. Maadin sa kasina, maadin sa kapamuna, maadin sa kapamrad, maadin sa ito na ba ito dapat.
Lang na ay boda ko na siya buka kami siya busa na sa pagod na so kapamrot na kapamrot. Kapupuk sa lang na ako katulisa ka lang na uda akan naman sila timutama sa dapat makataling mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tama sa man na so kota ko mga tao ko na ayam niya pikiran na meron bunga sa mga wateran. Abubay si sagyang utama sa kakagi ikir-kiran ko mo ba sila mapubro di na ba bakiran na ito na ba ini maagaw ataw na miya pa sila na lima. Naipulibong ilang sa mga tera na wayak-wayak. Manong kami ito di pamimikiran na otak. Hindi, apa namin ito miya ka po na otak kadatar. Nasi sama sa taling na ito, ayaw mo otak Amerikay na ito na tigil na lang mo na ako na tigil na okay, na problema sa. Piyambo lang na lang mo na ako na pendistribute nila sila kayo ng mga Islam. Agi mo tapos pasadila na kalala naman sa iyo. Ato na pa mga dataragi may ako man dataragi kaya pa mga bansa mga television mga trabaho mga murang-murang na po. Nanamo to so tao saya wala na lang na kuan ko pa kaya kalkaan sa ako. Ano ba ako man bagin ng ipilitan bagin ng ina niya pa kami kalam niya kami na sa ano ba inilitan kung alam niya kami na sa na paman ay malasog ko pa kaya malasog ka pa kabinusan na nisog ka pa kumpiyan. Datang to paman. Agi perhatian ka gina nito mo pamikir gina nito mo ano pa perhatian ka sa gina nito pinta do kapto ginto. Agi paman na bidto man tama nakapasan na. Paano imposible yung bagina ni pinta da. Iman to na paman mo to ka sa wala nga kwarto man lang nga paano ko. Pati sa so. Lang na ano feeling na sa mo to ako. Labo sa mga po kan internet man to ako. Nagtero ka gina ni pag-improve. Ay pa man ang gina ni sarapan di parta Amerika ako. So ito di na pa man di na. So ayaw man na na tangkad ang kasal ginawa ka. Ayaw mo iplinta dagig gaya dunya na sa hukuman Allah subhanahu wa ta'ala. Nakalili ko hukuman Allah subhanahu wa ta'ala na di malinta dagig gaya dunya. So ay importante tanong na kuno batig tanong kailangan na i-gobyerno sa upo. So rakkaw na sangan, rakkaw na kuan na bukan ka. Okay, mo masanang kana. Ginawang ka upian ka, ginawang ka man mapaka unot ka piya so pamikiran kasi ito inibitan ni Allah subhanahu wa ta'ala hukuman sa kita. Nga sangan kaso sangan ka. Kada ba kay importante ito man ka muslim lang na dunya, di na makatulog ka gubo. Ay importante na sa mararaw ta sangan naman may gulo na ka. Ano ba ka ito pagisin na mo ta inungan na mapakatulog sa gobyerno. Di ay pag-isip ka na sa mararaw ito na sangan ka. Nagiti pag-isip ka. Ino nga daw tarbiya gino kayo nga daw tarbiya sa pamilya kayo mga daw tarbiya dito. Magkakadala wala sa Quran ko ang fusakum wa ahlikum nara. Nagiti pag-isip ka. Ino nga ni dama maaw na ginawa ka kuna ka. Ino nga ni dama na ginawa mga dama sa mga taka kuna nakajahan. Ino nga dama sa pamilya kasi ko narakajahan. Giyan ni Romaro ti man to ayam na nga sangan tanong. Okay. So ayam na niya mapiyagin ng masangan ka na inshallah niya kalalit na mini kugup ka kapyaw ka po dito sa kanya dunia basta mabawas sa mga Muhammad ubad ng mga kontribusyon yung inshallah. Basta na